natin nagbiting Mantina ang sa road hearing. police. Tanawa nino, kasi dito daw ng karsada, na ay sa kanan, ay patinan, ay motor, ay kuratura. Muhangyo na ko, mga mo, ayaw mo kasuko, by next month, i-apply na lang dito ang road hearing. Naaman si Angie, mga may konsentuan, na nagpachito, pagchilman sa case order. Kung magkain mo, magkuha dyan kong tuwing dito sa munisipyo, para kita mo mamay, mas ipahibaw ko na naan, kaya ko mas yun, ipahibaw na nakap, ugahin ka na, musuod na ta. Reklamo dito, sa District 6, mauna, ito, tanang distrito, naan mo kasakanan, naibalaw din katsalan, na di mo kapalit kung sakanan, huwag krahian. Ugamoy, naamoy diri sakanan, at tamos kang nginging krahi. Naanay peranan, bitaw. Isun kayo, badlong unta, ayaw sa santo, o kira, badlong karon pagkaugmat, manasan. No? Katawanan ang balaod, pero sakit sa atong implementar. No? Para malindot ang mga kongres, pagkaamo ng aircon diha ang panganakan, ay nagsige naman sa panganak ng mga batanon. Prinatan, perting kukawa. Ako na, tamban, naa. Kaya kung sa mga ihatag, naam kaya po problema. Kanal. Sus, nahurutan ni kanal, di mo District 7. Ano man? Ang boss ko po, ipalagay na sa upos, naglamang upos. Ang iyang tubig sa bato, naka-upos mo yung problema. Pero kasali ko, makinig ako, masubo na namo. Kanha na niya, two story na. Na yung katong dikir, na lang, kaon na tuwi ka, hanggang pisa na siya. Pagkupada kami sa nagpako. Ngayon, sa generasan, na may plano nito, na magbuha ko yung kaya ko sa pagkakono, kuhan pa, ang buhay pa yung negosasyon sa yuta.